Saan ba tayo? Baguio. Baguio na ba to? Baguio kasi. Hindi nga, ito ang lugar na to. Saan na Oo to? nga, Baguio nga. Oh, Baguio na po kami. Sorry po, ako yung nagkakamali, tao lang. Doon po sa loob yung mga kasama namin. Dito po kami sa labas. Kasi Kawawa kami. kawawa daw kami, pero hindi naman po kami Adventure kawawa kasi tayo, pupunta kami adventure. Baguio. I'm so happy. Happy. P. I miss you, P. Ikot. This is a long way out. Baguio. Sa Baguio na po kami. Pasensya na po kung magulo. Sayang kasi expect namin marami kami pupunta ngayon sa Baguio kaso may nangyari na something. So Baguio, we're here. Enjoy na lang po namin to kahit medyo kulang. I miss my P. I miss my P. Princess. Hanggang dito na lang po muna. Until next time. Saan? Oo, ano? Parang Mama Mary. Sige po, paalam na muna. Bye bye, take care of. Ha? Punta tayong bahay. Doon sa taas. Naku, ayoko doon. Huwag kayong mag-translate. Bye bye na po. I love you, P. Bye bye. Ano pagkabagsak?